Tony! Tony! Ikaw, anong trip mo? It's the start! Oh my goodness, ang bilis ng araw! It's the start of Simbang Gabi! Uy, kanta ka naman dyan! Ang hina ko naman sa'yo. Sige na, sabayan mo ako. Game ah. Ito, ang pangit ang boses ko dito. Ito na lang. Ayan. Oh, eto. Ang kampanay, tuluyan ng gigising upang tayo'y lahat tayo manalang. Sama mo ng TikTok dance. Ang bendisyon, kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Yeah! Ewan ko sa'yo, ang hirap ko naman kausap. Oy, asa ka na? Diyan ka pa ba? Nakwento mo na ba sa kasama mo na makinig ng love trip? Ay, hindi pa! Tas naman, 9 days to go na lang, oh. Ba't naman napakahina ako sa'yo, kuya? Mamaya ka na matulog. Ay... Pinapaihi kita. Kakasimula ko pa lang. Ano ba? Game na! Game na? Ready ka na ba? O siya, game! It's a happy Monday, kabisyo. I'm back. It's me, your one and only. Ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Ang iyong dadalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Anong trip mo ngayon, kuya? Yes, ang bilis ng araw. Grabe. 9 days to go, it's Christmas. And 9 days na lang, hindi mo pa rin kinukwento dyan sa kamag-anak mo at sa tropa mo na ito nga si DJ Maratoni, 3 to 6 dito sa Love Radio. Ay, grabe naman. Pero kapag ka nagkita tayo, sabihin, ay, ang ganda ng DJ na yun. Ay, ganda ng pormahan. Pang simbang gabi yan ah. Sabi na eh. Pupunta sa simbahan para hindi magdasal eh. Para mag-window shopping eh. Kilala kita, oy. Maraming mga ganap na ganyan sa simbang gabi. Ngayon ang start ng simbang gabi up until December 24. Ay, nakaka-excite. Kaya ikaw, kung isa ka rin sa mga nai-excite na pumunta sa simbahan, magdasal. O, inuulit ko magdasal, hindi mag-window shopping, hindi maghanap ng pogi at sexy. Ayan, usapan natin yung mga ganap, mga karaniwang ginagawa kapag ka simbang gabi. Kaka-excite, makakita ng sexy. Or na makinig mo na ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Tanga ang Pasko sa Love Radio. Basic!